Ubus na talaga, pasensya ko sa pamilya to eh. Nakita lang nila butas-butas yung bag. Ako na Huwag! Paano naubos ang pasensya mo? Hindi naman ikaw ang nagkit-kit ng mga... kuha dyan? Mga papel? Hindi ka nang nagtanong sa amin na kapoy ng pagkit-kit-kit-kit namin ng mga nahibilin dyan, mga damak kayo. Dapat sinilas ang nilagay namin mo dyan para makit-kit namin ng sinilas ang mga diaper. Basta ubos ang pasensya mo sa amin. Baka kami ang maubos ang pasensya, kit-kitin namin yung tiil mo. Gagmay na ba kagbatiis ha, basig. Ingkibon ko ng imong tiil ron. Baka magsigay ang mata mo. Wag na ka sinas ito. Hindi puro mga papel, kaya ang mga ngipo namin nagngilo. Gusto namin magkit-kit-kit-kit. Buti nga, hindi namin kinit-kit ang electric pan eh. Dami mong yaw-yaw dyan ha, mga... Baka kami magalit ngayon na. Hawda!